kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating project sign Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang mapapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napakikinggan sa 8:28 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagmamahal sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Silario, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, Lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na ipagmamalaki o napahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko sa Hilagang Luzon tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang kultura? Ang kultura ay ang tawag sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. Ito ang nagbibigay sa isang bansa ng kanyang sariling pagkakakilanlan. Nakikilala tayo bilang isang lahi sa pamamagitan ng ating pagkain, pananamit, mga laro, kwento, mga pambansang sagisag, kaugalian o mga gawi. Ang mga Pilipino ay mayaman sa tradisyon at kultura. Bawat pangkat ay may sariling pagkakakilanlan. Ito ay isang sumasalamin sa mayaman na kaugalian, tradisyon, selebrasyon, kagamitan at maging kasabihan mula noon magpahanggang ngayon. Ang pag-iingat at pagpepreserban sa pagkakakilanlan ng bawat pangkat o grupo ay napakahalaga dahil ang mga ito ang nagbibigay kulay sa yamang kultural ng bansang Pilipinas. Sadyang napakaganda ng ating bansa kung kaya't hindi nakapagtatakang maging ako ay nabighani rito. Ang mga biyaya ng kalikasan at makulay na tradisyon ng bawat bayan ay sadyang nakakahalinang matuklasan. Sa aking paglalakbay sa iba't ibang dako ng bansa ay may mga kaibigan akong nakilala. Mula man kami sa iba't ibang lugar at rehiyon at mula rin sa iba't ibang lahi, ay proud to be Pinoy. Ngayong umaga ay tatalakayin natin ang kultura at tradisyon ng mga mamamayan sa Hilagang Luzon. Ito ay sa pamamagitan ng mga kwento ng aking mga kaibigan mula sa Ilocos at Benguet. Ang aking mga kaibigan ay nagpadala ng kanilang mga sulat na may kalakip na kwento mula sa kanilang lugar na naglalarawan sa kanilang tradisyon. Ang ating unang liham ay mula sa aking kaibigang si Remark. Siya ay isang Ilocano mula sa Ilocos Sur. Halina't basahin natin ang kanyang kwento. Naimbag nga aldaw kada kayo amin, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Remark, isang Ilocano
mula sa bayan ng Tagudin, probinsya ng Ilocos Sur. Kami ang ikatlo sa pinakamalaking pangkat etniko sa bansa. Ang pangunahing kabuhayan namin ay pagtatinim ng palay, tabako, bulak at mga gulay. Kilala kaming mga Ilocano sa pagiging masipag at masinop. Ang industriya ng paghahabi, paggawa ng asin at paggawa ng bagoong at basi ay buhay na buhay sa aming rehiyon. Maliban sa magagandang tanawin sa aming lugar gaya ng sikat na Pagudpud Beach, Baluarte, Bangi Windmills, Kapurpurawan at marami pang iba, mayaman din ang aming panitikan. Kilala ang aming panitikan sa tawag na kurditan. Ito ay nagmula sa salitang kurdit na ang ibig sabihin ay sumulat. Hindi maitatatwa na ang kurditan ay pumapangalawa sa lawak at husay ng panitikang Tagalog. Lumaganap ang mga kauna-unahang kurditan sa mga salindila bago pa dumating ang mga Kastila. Pinaniniwalaang bago pa man dumating ang mga Espanyol ay lumaganap na ang mga awitin at kwentong bayan. Isa sa mga uri ng kantahing bayan ay tinatawag na panagbiag. Ito ay mga awiting nagpapahayag ng kaisipan at saloobin. Isa pang uri ng kantahing bayan ay ang dalot. Ito ay inaawit sa kasalan, binyagan at iba pang pagtitipon habang sinasaliwan ng sayaw at pagbibigay payo sa bagong kasal. Ang badang naman ay isang awit ng pag-ibig na kadalasang ginagamit ng mga kalalakihan sa paghaharana. Likas din sa amin ang pagmamahal sa aming pamilya. Inaawitan namin ang aming mga mahal sa buhay na namayapa sa pamamagitan ng dungaw. Ito ay nagsasalaysay ng buhay ng yumao mula pagkasilang hanggang sa kamatayan. Ang Hele naman ay awiting pambata na naglalaman ng pag-asa tungo sa magandang kinabukasan ng bata. Isang kilalang kwento o epiko naming mga Ilocano ay ang Biyag ni Lamang. Umiikot ang kwentong ito kay Lamang. Bago siya isilang ni Namongan, inutusan ng kanyang ina ang kanyang ama na si Don Juan Panganiban na manguha ng mga kahoy. Ngunit hindi na bumalik si Don Juan hanggang ipanganak si Lamang. Pambihirang bata si Lamang dahil kaya na niyang magsalita at may taglay na kakaibang lakas sa kabila ng kanyang murang edad. Itinanong ni Lamang kung nasaan ang kanyang ama. Nang sinabi ng kanyang ina na umalis ang kanyang ama upang labanan ang mga igorot, nag-ayos si Lamang at pumunta sa lugar ng mga ito. Nang makarating siya, nakita niyang kasalukuyang nagsasagawa ng sagang ang mga igorot habang ang ulo ng kanyang ama ay nakatusok sa isang kawayan. Pinaslang ni Lamang ang mga ito. Nang bumalik siya sa bayan, may mga dalagang naghihintay sa kanya upang paliguan siya. Nang maligo siya sa ilog Amburayan, kamangha-manghang namatay ang mga isda. Hinanap niya si Ines Canoyan na siyang anak ng pinakamayaman sa Kalanutian. Nagtungo siya dito kasama ang aso at ang tanda. Nakarating siya matapos makipaglaban kay Sumarang at mapagtagumpayan ang pangaakit ni Sarinda. Ikinasal si Lamang at Ines. Isang araw, habang nangingisda, kinain si Lamang ng isang malaking isda na tinatawag na berkakan. Isang maninisid ang nakakuha sa kanyang labi at sa tulong ng kanyang tandang ay muli siyang nabuhay. May hilig ba kayo sa mga bugtong? Kaming mga Ilocano ay may sariling bersyon nito at tinatawag na bursya. May ibinigay na halimbawa dito sa remark. Halina't subukan natin. Tingnan nga natin. Nubaro, naruko. Nudaan, nalagda. Kung bago, marupok. Kung luma, matibay. Ang sagot, pilapil. May isa pa, tingnan natin. Makaluto nga awan init, agasok uray na lamiis.
Nakaluluto'y walang init, umuusok kahit malamig. Madali lang to. Kung ang inyong sagot ay yelo, ang husay. Nakatutuwa naman ang bugtong ng mga Ilocano. Tara na't balikan natin ang liham ni Remark. Kaming mga Ilocano ay may isang sayaw na tinatawag na tadag. Sinasayaw ito sa mga pagdiriwang tulad ng anihan, kasal, kapanganakan, pagtigil ng alitan, matagumpay na paglalakbay, paggunita sa mga nakaraang mahalagang pangyayari at bilang pagsuyo ng lalaki sa babae. Likas din sa amin ang selebrasyon na siyang tunay na makikita sa aming kapistahan. Tuwing Enero, idinaraos sa bayan ng Solsona ang Gamang Festival. Ang gamang ay isang Ilocanong salita para sa kayamanan. Pangunahing layunin ng pagdiriwang na ito ay ang pagpapalakas ng kultura ng Solsona. Ito ay sa pamamagitan ng pagsulong ng mga kultural na produkto. Maaari ding mga disenyo at panatilihin at pangalagaan ang makasaysayang yamang kultural at pinagkukunan. Ang Manalon Festival naman ay idinaraos bilang pagdiriwang sa walang katulad na sipag, dedikasyon at determinasyon ng mga magsasaka. Napakaraming tradisyon ang mayroon ang mga Ilocano at ilang lamang ang aking nabanggit. Bukod sa mga iyan, ang aming mga pagkain ay binabalik-balikan rin ng mga turista gaya ng pinakbet, diningding, bagnet at marami pang iba. Naway makabisita kayo sa aming lugar at matunghayan ang yaman ng kulturang Ilocano. Maraming salamat, Remark, sa pagpapadala ng sulat. Tunay ngang hindi matipid sa kwento at yaman ng kultura ang mga Ilocano. Panalangin ko na balang araw ay muli akong makibisita sa inyong lugar at maranasang muli ang inyong kultura. Dumako naman tayo sa Benguet sa pamamagitan ng liham ni Rina. Maptang Jaagsapa, magandang umaga. Ako si Rina, isang proud Igorot mula sa Benguet. Ito ang kwento ng aking lahi. Sinasabing nag-ugat ang mga taga-baba at mga taga-kabundukan sa parehong mga ninuno. Ang mga Igorot ay iyong mga taong lumipat sa mga kabundukan upang makahanap ng ibang buhay o upang lisanin ang mga bayang nanganganib sa kupin ng mga ibang lahi. Sila ay tumira sa tinatawag natin ngayong Cordillera. Sa pagdaan ng mahabang panahon, ang mga Igorot kasama na ng iba pang mga lahi o tribong hindi nagpasakop ay nagkaroon ng kulturang natatangi sa kanila. Naipagpatuloy ng mga Igorot ang mga sinaunang gawain. Madaming mga gawain na makikita sa karamihan ng mga Igorot. Ngunit nagkakaiba ang estilo sa iba't ibang mga tribo. Ang ilang mga gawain at paniniwala ng mga Igorot ay aking isasaad. Ang pangunahing pinagkunan ay ang mga karanasan ng aking lola. Ibig sabihin, ang mga ito ay gawain sa Mountain Province, ngunit may konting halo sa mga paniniwala ng mga Ilocano sa Cervantes. Hindi nalalaman kung kailan pa nagsimula ang mga kaugaliang ito. Basta ayon sa matatanda, ito ay ginagawa na noon pang buhay pa si ganito, na anak ni ganito, at pinsan ni ganito, na siya namang apo ni ganito. Ang mga kaugaliang ito ay pinaabot sa mga sumusunod na henerasyon sa pamamagitan ng pagkikwento o aktibong partisipasyon sa mga ritual. Sa amin, pinaniniwala ang pagkamatay, ang kaluluwa ay pumupunta sa mundo ng mga ninuno. Sa mga nahaluan ng Katolikong paniniwala, sinasabi nilang ang mga kaluluwa ay pumupunta sa purgatorio habang hinihintay ang araw ng paghuhukom. Ngunit itong mundo rin nating ito ang purgatorio. Sila ang mga naninirahan sa mga sapa, mga gubat, mga puno, mga tutubi at halos na yata ng likas na bagay dito sa ating mundo. Anito ang tawag nila sa mga ito.
Ang mga anito ay kinatatakutan at nirerespeto, ngunit hindi sila Diyos. Ang mga Diyos naman ay higit na may mas makapangyarihan sa kanila. Pinaniniwalaan ding may kataas-taasang Diyos na siyang lumikha sa sanlibutan. Sadyang nakalilito sapagkat siya ang tinuturingang bathala ng ibang tao. Bago lumisan sa isang panibagong lugar, tinatawag ng mga katutubo ang kanilang anino. Maaari daw kasing maiwang naglalakbay ang anino o kaluluwa hiwalay sa katawan nito. Kapag nagkakaganoon, ang katawan ay may iwang sakitin at tulala. Sa ibang tao, palagi niyang mapapaniginipan ang lugar na pinuntahan niya. Makikita niya ang sariling libang na libang sa mga tanawin at mga bagay doon. Ayon sa aking lola, ito daw ang nangyari sa aking pinsang 2 taong gulang noon. Lumipat sila mula sa Apugan, Etogon at sa mga sumunod na araw ay naging matamlay ito. Sinubukan nilang ipagamot sa pamamagitan ng medisina sa abot ng kanilang makakaya. Ngunit nang walang mangyari, iminungkahi ng isang matanda na ipatingin siya sa isang mambonong. Sinabi na naiwan daw ang kanyang kaluluwa sapagkat aliw na aliw sa kanya ang isang batang anito. Sunod nito, nagkaroon ng ritual ng panggagamot. Tinawag ng mambonong ang anito at ang mga magulang nito. Hiniling nila ang paglaya ng bata sapagkat ano nga daw ba ang gagawin nila sa isang mortal. Ang mga mortal ay hindi karapat-dapat sa mga anito sapagkat sila ay madudumi at hindi may paghahambing sa kanila. May paghahandog ng manok sa kagustuhan na rin ng mga anito. Matapos nito, agad din namang gumaling ang bata at bumalik sa dati. Ang kanyaw naman o kanaw ay isang ritual na ginagawa sa isang pagtitipon. Madaming pagkakaiba-iba sa bawat lupain, sa bawat angkan. Ito ay ginagawa para sa masasayang selebrasyon. Ito ay gaya ng pasidihing pag-aani, pasasalamat sa pagkakagamot, at iba pa. Ngunit hindi dito nagtatapos ang gamit nito. Maaari din itong gawin sa mga nakalulungkot na pangyayari gaya ng paglalamay. Madalas naman, ito ay ginagawa bilang pagkonsulta sa mga ninuno tungkol sa mga dapat na gawin ng isang bayan. Marami din talagang iba't ibang mga kaugalian ang nakapaloob sa kanyaw. Ang pamilyang nais magtanong ay unang lumalapit sa kadangyan. Doon sasabihin ng kadangyan o isang uri ng paring ng mga katutubo kung ano ang mga kakailanganin. Madalas na nagpapakatay ng 10 baka o baboy. Ito ay depende sa kahilingan umano ng mga diwata. May mga biro na depende lang talaga yun sa katakawan ng kadangyan o sa dami ng mga pakakaining manunood. Ang mga pinaslang na hayop ay nagsisilbing paghahandog sa mga diwata, anito, ninuno at sa bathala. Sa mga susunod na araw ay magkakaroon ng mga pagsasalo, pagsasayaw, kantahan at iba pa. Kung ano man ang sadya ng kanyaw, doon din nanggagaling ang uri ng sayaw o tayaw. Madalas na ginagamit ang mga gongs na gawa sa makapal na bakal. Sinasaliwan naman ito ng iba pang tambol gaya ng sulibaw. Ang mga tao ay nagkakantahan, nagtatawanan at pinagsasaluhan ang watwat o pinakuloang karne ng baboy. Para sa kanyaw ng pasasalamat, ang laman ng kanta ay ukol sa masaganang ani at iba pang mga dapat ipagyamang bagay. Sinasaloob din ang matatalinhagang sabi ng mga ninuno. Ngayon, ang kanyaw ay hindi na masyadong isinasagawa o kung oo man ay hindi na gaya ng dati na magarbo at detalyado. Noong panahong nakalipas, ito din ang nakapagsasabi ng katayuan o estado ng buhay ng isang pamilya o isang tao. Bukod sa kanyaw, iniindayog din namin ang banga na isang sayaw kung saan ipinapakita na umiigib ng tubig mula sa bundok ang mga kababaihan.
Kaya naman kitang may sunong silang mga banga sa ulo. Ang tadyok na isang pangkasiyahang sayaw kung saan sama-samang nagtitipon ang lahat sa tribo upang magdiwang gamit ang mga instrumentong gansa at patunggo. Kaming mga igorot ay kilala sa pagiging masipag, matatag at tapat sa aming pinagmulan. Ang yaman ng aming kultura ay siyang aming ipinagmamalaki at iniingatan. Maraming salamat, Reyna, sa pagbabahagi ng napakagandang kwento ng inyong lahi. Tunay ngang hindi maramot sa yaman ng kultura at tradisyon ang mga igorot. Ang kultura ay pamana ng ating lahi. Dahil alam mo na bahagi ito ng ating pagkatao, natural lang na panatilihin nating buhay ito dahil bahagi tayo nito at ito ang nagbibigay kulay sa ating buhay. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong pakikilahok. Kaya mga bata, ito ang mga importanteng konsepto na ating dapat tandaan mula sa ating aralin ngayong araw. Una, tandaan ang ating kultura at tradisyon ay ang ating pagkakakilanlan. Tayong mga Pilipino ay kilala sa pagiging proud sa ating pinagmulan dahil pinipreserba natin ang ating kultura at tradisyon. Sa simpleng pakikibahagi natin sa mga tradisyonal na gawain at pakikilahok sa mga kapistahan at iba pang mga kultural na gawain na ipapakita natin na pinahahalagahan natin ito. Pangalawa, tandaan tungkulin nating alamin, alagaan, pagyamanin at ipagpatuloy ang kultura. Ang pag-aaral sa kasaysayan ay makatutulong sa patuloy na pagtuklas ng ating nakaraan, ng ating kasaysayan at ng ating mga kagawian. Ugaling bisitahin ang nakarahan o konsultahin ng mga nakatatanda kung mayroong mga bagay na nais mong maliwanagan. Tandaan, matalino ang nagtatanong at kahanga-hanga ang proud sa kanyang pinagmulan. At ikatlo, tandaan masarap sa pakiramdam na alam at napahahalagahan natin ang ating pinagmulan. Ang pagtuklas ng ating pinagmulan ay magbibigay sa atin ng tulay upang mas maintindihan natin ang ating kasalukuyan at kung bakit ito ang ating tradisyon at kultura. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin o sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chatbox para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Sabihin lamang ang oo, agree ako sa bawat sitwasyon kung ito ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura at hindi, mali ito naman kung hindi nagpapakita ng pagpapahalaga sa kultura. Isang mahusay na mga awit si Ana at layunin niyang ipalaganap ang kundiman sa buong mundo. Muli, isang mahusay na mga awit si Ana at layunin niyang ipalaganap ang kundiman sa buong mundo. Kung inyong sagot ay oo, agree ako, tama, ang kundiman ay isang awiting talaga namang tatak Pinoy. Pangalawa, masayang iniaabot ni Roel ang mga bagoong, patis at daing niyang pasalubong na mula sa kanilang bayan sa Pangasinan. Masayang iniaabot ni Roel ang mga bagoong, patis at daing niyang pasalubong na mula sa kanilang bayan sa Pangasinan. Kung ang inyong sagot ay oo, agree ako, mahusay. Hindi ba't
nakatutuwang isipin na tayo ay nakabagbabahagi ng mga kultural na produkto sa ibang lahi at iba pang mga Pilipino na mula sa iba't ibang rehiyon at kultura. Ikatlo, nang makarating si Belinda sa Estados Unidos, kinalimutan niya ang kanyang bayang Sinilangan at mas tinangkilik ang kultura ng mga banyaga. Nang makarating si Belinda sa Estados Unidos, kinalimutan niya ang kanyang bayang Sinilangan at mas tinangkilik ang kultura ng mga banyaga. Kung ang inyong sagot ay hindi, mali ito. Nakuha nyo ng tama. Tandaan natin, mayroon tayong kasabihan, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paruroonan. At ang isang importanteng kaugalian nating mga Pilipino ay ang pagtangkilik sa sariling atin dahil ito ay nagpapakita ng pagkamakabayan. Masayang sinubukan ni Kara at Andrea ang mga pagkain ng mga Ivatan. Masayang sinubukan ni Kara at Andrea ang mga pagkain ng mga Ivatan. Kung ang inyong sagot ay oo, agree ako, mahusay. Hindi ba't napakasarap tumikim ng iba't ibang putahe na mula sa iba't ibang mga tribo at iba't ibang mga pangkat etniko? Ito kasi matitikpan natin ang kultura at tradisyon ng ating mga kapwa Pilipino. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha niyong lahat ng tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin niyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sikasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubili na sila ay tawagan upang kayo ay magabayan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo na ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Silario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Tandaan, itaas ang noo at maging proud Pinoy. Hanggang sa muli! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, everyone. Hello, my dear grade 4 learners. This is School in the Air for Science Grade 4, an academic horizon of possibility amidst any barrier. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100.
Yes, you heard me right, kids. You can also watch us live on Channel 100 for Converge Cable TV subscribers. I am Loela B. Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Allow us to deliver science ideas and concepts at its finest in an enjoyable ways of learning. Again, morning, grade 4. Welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live from the municipality of Santa Ignacia, Tarlac. Since we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay home and be safe. All right? Grade and a comfortable place to study, away from distractions while listening to our broadcast. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. As we are about to take a leap for our first lesson, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 3, Module 1, which is entitled Effects of Force on an Object. And join us in this lifelong learning journey. Do you have your learning materials now? That's great. It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the topic, effects of force on an object. Are you excited? That's great. After this episode, you are expected to, number 1, determine the changes that happen to objects when force is applied to them. And number 2, explain the effects of force on the shape, size, and movement of objects. Before we proceed to our next lesson, let's have a quick review. So, what is force? A force is a push or pull, which occurs when two or more objects interact with each other. A force acting on an object causes the object to change its shape or size, to start moving, to stop moving. When there's the interaction between two objects, they exert a force on each other. Now, to check your understanding on the previous episode, let us try to answer our first activity. The direction is, read its sentence carefully. Select the letter of the correct answer. Write your answers in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type in your answers in the comments section. Are you ready? All right, let's do it. Number 1. How can you change the shape of a balloon? A, by bending. B, by pressing. C, by twisting. You have 5 seconds to answer. Number 2. When cut, the size of the following may change except 1. A, rope. B, paper. C, stone. Another 5 seconds to answer, kids. Number 3, the size, shape, and movement of an object may change when blank is applied on it. A, gravity. B, force. C, balance. You have 5 seconds to answer.
Number 4. Which of the following shows that an object changed its size? A. Dropping a flower vase. B. Pushing a car. C. Pulling a box. Your 5 seconds starts now. All right, grade 4, it's now time to check your answers. Are you ready? That's great. Number 1, A. Number 2, C. Number 3, B. And number 4, A. Do you have the same answer as mine? Very good. A force is a push or pull which occurs when two or more objects interact with each other. A force acting on an object causes the object to change its shape or size, to start moving, to stop moving. When there's the interaction between two objects, they exert a force on each other. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? That activity aims to check what you already know about the lesson we will take today. And if you got a low score, there's no need to worry much as this session covers the whole of it. For you to have an idea of our topic today, let's have a drill. Let me read first the direction. Identify the kind of force that is exerted on the object. Write, push, or pull. Write your answers in your science notebook. If you are watching live on Facebook, you can share your answers on the comment section. You are given 5 seconds to answer each item. Ready? I know you are. In addition, my dear grade 4, to be able to achieve our learning goals mentioned earlier, we will be needing your active participation. Can we expect it from you then? That's great. To start with, let's have item number 1. Picture 1, dribbling a ball. You have 5 seconds to answer. All right, for number 1, the answer is push. You are absolutely correct, my dear learners. Moving on with item number 2. Picture 2, pulling a toy car. 5 seconds to answer. All right, what is your answer? The answer is pull. Awesome, you are correct. To continue, let's have item number 3. Picture 3, pushing a baby stroller. You have 5 seconds to answer. For item number 3, the answer is push. Very good, grade 4. You are correct. 2 thumbs up for you, kids. Force has always been a part of our daily lives. It cannot be seen by our eyes, but we can feel the effect of force on our bodies. Whether we are doing household activities, working on the field, or even playing, we can see the effects of forces in action. Now, let us see how force is being applied by doing the following activities. Turn your module on page 9, Activity 1, entitled, What's the Action? The direction is
Choose the word from the box that describes the action shown in the pictures. Write your answers in your science notebook. Again, if you are watching live on Facebook, you can type in your answers on the comments section. Okay, let us begin. Here are the choices: cutting, pulling, pushing, twisting, pounding. I repeat, the choices are cutting, pulling, pushing, twisting, pounding. Picture 1. What's the action? Can you tell? Write your answer. Next, picture number 2. Choose from the options, kids. You have 5 seconds to answer. Moving with the third picture. What is the action being shown? You have 5 seconds to answer. Let us now have a look on item number 4. Now, describe the action shown. Write your answer in 5 seconds, children. Finally, item number 5. What's the action shown, children? Can you describe? Write your answer. It's time to check your work. Number 1, cutting. Number 2, pounding. Number 3, pushing. Number 4, pulling. And number 5, twisting. Did you get them correctly? That's amazing, kids. Good job. The actions being described in the pictures are the forces applied on objects that we usually do at home or in school. The force applied may either be a push or a pull. This time, let us discover the effects of force on the shape, size, and movement of objects. Stay with me, kids, as we do the next activity. I will read to you the direction. Determine that what changes will happen to the given object if force will be applied. Put a check mark on the proper column. The first column gives the action. The second column is change in size. Third column is change in shape. Are you ready? If you are watching live on RTV Tarlac Channel 26 on Facebook, you can type in change in size, change in shape, or both. Let us begin with item number 1. The action is sharpening a pencil. I repeat, sharpening a pencil. Will it change in size only, or shape, or both? Tick the correct column. You have 5 seconds to decide. Let's see if you are correct. Yes, pencil changes in size and shape when sharpened. Next, number 2, dropping a ceramic flower vase. Again, dropping a ceramic flower vase. What will happen?
check the box. If you check both chains and signs and shape, you are right. The base will be broken down into smaller pieces, thus changing its size and shape. Let us now proceed to item 3. The activity is pounding a styrofoam cup. Again, pounding a styrofoam cup. What will happen? Tick the correct column. What happened to the styrofoam cup? Yes, it changed in size and shape. Number 4, cutting a piece of cardboard. I repeat, cutting a piece of cardboard. What changes occur? You have 5 seconds to decide. Time is over. The answer is change in size and shape. Finally, number 5. A bar soap drop on the floor. Again, a bar soap drop on the floor. What will happen to the soap? Decide in 5 seconds, kids. Time is up. Our answer is change in size and shape. The bar soap will be broken or might be deformed if dropped on the floor. Did you get them correctly? That's great. I can see correct responses on the comments section, kids. Continue sending them. After going through with the set of activities, let us sum up your lesson. To know how much you have learned, answer this question. What happens to objects when force is applied? You are absolutely right. When force is applied to an object, the object may change its size, shape, or movement. Some activities, such as grinding papaya, pounding garlic, cutting a paper, slicing a bread, may cause changes in size and shape. The force applied to an object also affects its movement. Force can change the state of rest or motion of an object. Example of which is pushing a box or pulling a toy car may cause a change in the position of an object, thus causing a movement. At this moment, let us see if you really understood what we have discussed today. To process what you have learned from our lesson, let us answer Activity 4 on your module on page 11. Here is the direction. Write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers in your notebook or share it in the comment section on the FB live stream. You have 5 seconds to answer each item. Number 1, without force, an object at rest will move. Let me read again. Without force, an object at rest will move. You have 5 seconds to answer. Let's check your work. The answer is false. Moving on with item number 2. Without force, a moving object will not stop. Again, without force, a moving object will not stop. Another 5 seconds for you.
The answer is true. Is your answer correct? That's great. Let us proceed to item number 3. Force can cause an object to be in a continuous motion only. I'll repeat. Force can cause an object to be in continuous motion only. You have 5 seconds to answer, my dear learners. Time is up. The answer is false. Number 4, the stronger the force applied, the farther the distance of the toy car traveled. Again, the stronger the force applied, the farther the distance of the toy car traveled. You have 5 seconds to answer. Time's up. The answer is true. And we are now on number 5. The amount of force does not affect how fast or slow the motion of the object is. Again, the amount of force does not affect how fast or slow the motion of the object is. You have 5 seconds to answer. Dear learners, if you answered false, you got it right. I hope you got high scores, kids. You made it. Congratulations, you outdid yourself today. For your post-listening activity, here's what you will do. In your notebook, write 2 to 3 sentences citing the importance of the effects of force on the size, shape, and movement of objects. In your notebook, write 2 to 3 sentences citing the importance of the effects of force on the size, shape, and movement of objects. You all did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 4 learners. I appreciate your active participation. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. Amidst pandemic, learning and teaching continues through distance learning. The safety and well-being of our learners remains our top priority as we continue to put learners and learning at the forefront of everything we do. So my dear learners, do your part by maximizing the use of your educational packages in the form of your modules and other learning resources or materials. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. See you again next time for another fun learning in science for the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Please do remember, together we make a difference. Together we achieve the extraordinary. We rise as one, we learn as one. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Luella B. Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. See you again next time.
Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mario Dino Al Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here from Herona Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino sa math laging handang matuto. In today's lesson, we will be discussing about the different kinds of angles. And we are expected you to describe and illustrate different angles using models. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pencil, ruler, protractor, paper, and open your learning activity sheets and walk with me on the process of describing and illustrating different angles using models. In the previous lesson that Sir Ricarte Maglalang and Sir Joseph Mantiles discussed, we have learned how to identify parallel, intersecting, and perpendicular lines. And to check your knowledge, if you're still remember and mastered the lesson, let us have a short drill. Here's the direction. We are going to identify whether the following illustrate intersecting, parallel, or perpendicular lines. Okay, to our viewers in our FB Live, you can type in your answer on the comment section below. Then I will give you 3 seconds to answer each question. So let us begin. Let us start with number 1. We have the letter X. What kind of line does the letter X has? Is it letter A, intersecting lines, B, parallel lines, or C, perpendicular lines? 3 seconds to answer. Your 3 seconds starts now. Okay, time's up. The answer for number 1 is letter A, intersecting lines. Why intersecting lines? Because letter X has 2 lines that cross each other. Then it illustrates intersecting lines. So the answer for number 1 is letter A, intersecting lines. To those who got the correct answer, you have 1 point.
Next, we have number 2. Lines found in a grade 4 pad paper. What kind of lines do you think are this? Is it A, perpendicular lines, B, intersecting lines, or C, parallel lines? 3 seconds to type in your answers. Ready, go. Time's up. Now, the answer for number 2 is, you are correct. It is intersecting, or letter C, parallel lines. Take note, parallel lines are lines that do not meet. Since the lines found in a grade 4 pad paper do not meet, therefore, those lines are called parallel lines. Another point for those who got the correct answer. Now for number 3, we have the capital letter L. What kind of line does capital L has? Is it A, perpendicular lines, B, parallel lines, or C, intersecting lines? Another 3 seconds for you learners. Go. Time's up. If your answer is letter A, then again, you are correct. Letter L is an example of perpendicular lines. Why perpendicular lines? Because the lines composed by letter L intersect and it forms a square corner. Then we conclude that these lines are perpendicular lines. There you go, learners. That ends our drill. Those who got all the correct answers, you deserve a big, very good star. That's awesome. That shows you gained a lot from your previous lesson. Congratulations. Now let us begin our lesson for today. Our lesson is about describing and illustrating different angles using models. But before that, let me show you this illustration. As you can see, we have a clock. Now, let us look at the hands of the clock. Question: how many hands does the clock have? Very good. We have 2 hands. The hour hand and the minute hand. Now, my next question is that what geometric figure does each hand represent? Again, I will repeat, what geometric figure does each hand represent? Correct. The geometric figure that each hand represents is ray. We all know that ray is a line that has a fixed starting point but no end point. Then, how many rays do we have? You are right. We have also 2 rays in our clock. Very good, kids. Now, let us get our 2 rays in our clock, and we have this illustration. Let us analyze it. From this figure, we said that we have 2 rays from this figure. Now, from this figure, can you name the 2 rays? Very good. Those rays are namely ray BA and ray BC. Look, ray BA and ray BC. They are at the same endpoint, which is point B. Now, since 2 rays meet at the same endpoint, they already formed a figure. And that figure formed is what we called an angle. And what is an angle? An angle is formed by 2 rays with a common endpoint and do not form a line. The rays are called the sides of the angle. And the common endpoint is called the vertex. So point B is now the vertex. That is what we call an angle.
But how do we name angles? There are 3 ways to name angles. First, from this figure, how many points do we have? Correct. We have 3 points. Point A, point B, and point C. If we have 3 points in our angle, we just simply read this as angle A, B, C. We start with point A down to point C. And for the second one, we can also read it from point C going up to point A. So we can also read it as angle CBA. Take note, our vertex is always written at the middle. And the third, since only the vertex B is present, then we can read it as angle B. Or if we have this, there is no letter, but we have a number inside the angle. This figure now is read as angle 1. That's how we can name an angle. Did you get it, grade 4 learners? Great. But another question is, can we measure an angle? Yes, of course, by using a measuring instrument which is called a protractor. And to measure angles, we use the unit called degrees. And this is the degree symbol or degree sign. Is that clear, learners? Good. Okay, at this point, we are moving on with the different types of angles. Remember, you can recognize angle by just looking their lines. And today, we are going to describe each type of angle. So let us have the first figure. How many rays do you see? Correct. We have 2 rays, ray EB and ray EP. What can you say with ray EB and ray EP? Great. Ray AB is perpendicular to ray ET. 2 rays meet in the same endpoint. Now, since they are perpendicular, what figure do you think is being formed? All right, very good. They form a square corner. Now, if we have an angle that meet on the same endpoint perpendicularly and form a square corner, that means the angle is so-called a right angle. And if we are going to measure a right angle using a protractor, what do you think is the measure of its angle? Very good. The right angle measures exactly 90 degrees. Now, how do we describe a right angle? Very good. A right angle measures 90 degrees and it forms a square corner. Therefore, angle BET is a right angle. Can we see right angle around us in our house or in school? Yes, of course. Right angles are all around us. We can see right angles in the corners of a room and a book. Another, we have Rubik's Cube, windows, and several other places. That is the first type of angle, the right angle. So again, a right angle measures exactly 90 degrees and form a square corner. Now for our second type of angle, looking at your screen, how would you compare a right angle to this angle? Right.
the space between the two rays is smaller than a right angle. If we have an angle that is smaller than a right angle, that angle is what we call an acute angle. And if a right angle measures exactly 90 degrees, an acute angle which is smaller than a right angle will now measures less than 90 degrees. All right, learners? Can we associate acute angle with our daily lives? Yes, of course, with the food that we eat. Example, if we slice a pizza into 5 or more slices, each slice of pizza will make an acute angle. The hour hand and the minute hand forming an acute angle at 2 o'clock. That is our second type of angle. And to complete the type of angle, let's have this figure. From your screen, what did you notice? Good. Measures more than 90 degrees. So, if we have a wider angle and you think it measures more than 90 degrees, that angle is called an obtuse angle. Real life examples are fan, the roof of a house, and many more. There you go, learners. Those are the 3 types of angles. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. And to test if you can now identify independently the different types of angle by just looking on it, let us answer your What's More activity on the learning activity sheets. But this time, we will answer it as fast as we could. We can now do it by playing a game. And this game will be called Fast Flash, Fast Answer. We are going to flash 3 figures or images. Each figure or image will flash for only 5 seconds. Only then you will identify what types of angles are they. You just simply write the letter that correspond to each type of angle. A for acute angle, B for right angle, and C for obtuse angle. You may write your answer on your notebook, and to our FB viewers, you may type in your answers on the comment section below. Again, A for acute angle, B for right angle, and C for obtuse angle. So grade 4 learners, are you ready? If you're ready, let us start. Fast, flash, fast answer. In 3, 2, 1, go. Time's up, learners. There you go. Now, let us check if your answers are correct. For figure number 1, we have a picture of stairs. Since we have a square corner below, then the answer is letter B, right angle.
For figure number 2, we have an angle. It is wider than a right angle. So that means it is letter C, obtuse angle. And for figure number 3, we have another angle. Since it is smaller than a right angle, the answer is letter A, acute angle. Now let us count the number of checks. And to those who got a perfect or high scores, you deserve a very good clap. It was a great job, learner. Keep it up. Thank you for your cooperation. That is how we describe different angles. The acute, right, and obtuse angles using models. Since we are done describing the different angles, now it's time for us to move on with illustrating different types of angles. Of course, in illustrating angles, we need our pencil and a protractor. And this time, I need you to listen carefully and be focused to draw an angle. There are steps in illustrating an angle. Step 1 is draw a horizontal line and mark a point as the vertex. Step number 2, get the protractor and place the center of the protractor at the vertex and adjust the baseline to be aligned to horizontal line. Step number 3 is to find the degree measure on the outer or inner scale of the protractor and mark it by point. And step number 4 is to remove the protractor and draw a line from a point to the vertex. Then for step number 5, we need to label our angle. Let us illustrate some given examples. Example number 1. Illustrate angle boss, which measures 90 degrees. So applying the steps, step 1, we need to draw a horizontal line and mark a point as the vertex. Using our pencil and ruler, we will draw a horizontal line and mark a point as a vertex. Step 2, we will get the protractor and place the center of the protractor at the vertex. There you go. And make sure the baseline is aligned to horizontal line. Step number 3 is to find the degree measure on the outer or inner scale of the protractor and mark it by point. Since our angle measures 90 degrees, of course, we will look for 90 degrees. That's the 90 degrees. Then, we will mark it with point. Step number 4 is to remove the protractor and draw a line from a point to the vertex. We will remove the protractor and we will connect the 2 points using a straight line. Then, for step 5, we need to label our angle. Since the name of the angle was given, then we will label it as angle BUS or angle boss. That's how we can illustrate angle boss. Since it measures 90 degrees, we therefore conclude that angle boss or angle BUS is a right angle. And for our next given example,
I would like you to do it independently. So dear parents or guardian, please assist our learners in doing it. Using the steps in illustrating an angle, this is the third example. It is angle XYZ with a measure of 120 degrees. I will give you 5 seconds in every step for you to finish it. Okay? Are you ready, grade 4 learners? Then let's start illustrating it. Here's the steps in illustrating angle XYZ with a measure of 120 degrees. Time's up, learners. I hope you were able to finish your task. Now, let us reveal the angle. This is now our angle XYZ, which measures 120 degrees. If you have the same illustration as mine, then your work was definitely correct. Great job, learners! Since our angle is wider than a right angle and it measures more than 90 degrees, then angle XYZ is an obtuse angle. That's it, grade 4 learners. You have learned how to describe and illustrate different angles, the acute, right, and obtuse angles using models. You can also check your mathematics textbook for more example about this lesson. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to do what I can do on your learning activity sheet as part of your practice and assignment as well. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to describe as well as to illustrate an angle. But always remember, every task given becomes very easy if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario Dino All Jr., your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26.
manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Pagpalang araw, mga masisipag na mag-aaral ng ika-4 na baitang at mga minamahal naming magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako, si Ginang Risa G. de la Cruz, mula sa Paaralang Elementarya ng Cafe, Distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino na makakasama sa araw na ito. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong sagutang papel o kwaderno at panulat. Tanong ko lang, natatandaan niyo pa ba ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling. Kung ganon, halina't simulan na natin. Bilang panuto sa inyong gawain, iguhit sa sagutang papel ang araw kung nagpapahayag ng tamang tuntunin sa pagsulat ng editorial at kidlat kung mali ang pahayag. Pagkatapos ng bawat bilang, ay agad nating iwawasto ang inyong kasagutan. Maliwanag ba mga bata? Para sa unang bilang, gamitin ang argumento sa pangangaral o pagsisermon. Gamitin ang argumento sa pangangaral o pagsisermon. Ang tamang sagot ay kidlat. Ang editorial ay hindi nangangaral o nagsisermon. Ikalawang bilang, ilahad ang katwiran at hayaan ng mambabasa ang magpapasya. Ilahad ang katwiran at hayaan ng mambabasa ang magpapasya. Ang tamang sagot ay araw. Ibigay ang katwiran at pagpapasya na may patayang tala o datos. Para sa ikatlong bilang, gawing mahaba ang argumento upang maintindihan ng nakararami. Gawing mahaba ang argumento para maintindihan ng nakararami. Ang tamang sagot ay kidlat. Kailangang gawing maikli at maligoy ang paglalahad at tiyaking iisang paksa lamang ang tinatalakay. Pang-apat na bilang, magkaroon ng kawili-wiling panimulang maikli upang mahikayat ang mga mambabasa. Magkaroon ng kawili-wiling panimulang maikli upang mahikayat ang mga mambabasa. Ano ang tamang sagot? Tama. Araw. Pumili ng napapanahon at kawili-wiling paksa. At para sa huling bilang,
Buuin ang argumento sa pamamagitan ng paglalahad ng mga aktibayan ng maayos at malinaw. Buuin ang argumento sa pamamagitan ng paglalahad ng mga aktibayan ng maayos at malinaw. Ang tamang sagot naman dito ay araw. Tiyaking may batayang datos sa paglalahad. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Sa madaling salita, natatandaan niyo pa ang ating nakaraang aralin. Ito ay tunay ngang makakatulong upang mas maging maayos at masinop ang mga dapat nating gawin. Sa puntong ito, nais kong bigyan ng pansin ang mga sumusunod na editorial cartoon. Handa na ba kayo? Mahusay, simulan na natin. Mga bata, ako ay magpapakita ng mga editorial cartoons sa napapanahong issue. Ang mga editorial cartoon na ito ay guhit ni Ginoong Raven Santiago. Siya ay naging estudyante ko sa elementarya. Ako naman ay ang kanyang naging tagapagsanay sa larangan na ito. Atin nang suriin ang unang editorial cartoon. Ano ang paksang ipinapahiwatig ng editorial cartoon? Ano ang paksang ipinapahiwatig ng editorial cartoon? Kung ang sagot mo ay tungkol sa pagpuksa o pagpatay ng sunog, ikaw ay tama. Kung ang ideya mo naman ay tungkol ito sa kampanya kontra sunog, magaling. Tama ang iyong sagot. Ang buwan ng Marso ay tinuturing na buwan ng sunog. Tiyak kung madali para sa inyo na intindihin ang aralin sa araw na ito. Lalo pat alam kong matatalino kayo. Ngunit nais kong dagdagan pa ang inyong kaalaman patungkol sa ating paksa sa pamamagitan ng isang editorial. Handa na ba kayo sa pakikinig mga bata? Mahusay! Tayo nang magsimula. Ating pag-aralan ang editorial na Mag-ingat sa Sunog. Ito ay nailathala sa Northern Watch. Itinalaga ng pamahalaan na ang buwan ng Marso ay Fire Prevention Month dahil sa pagpasok ng tag-init. Mainit na ang panahon at dahil dito tumataas din ang konsumo ng elektrisidad at iba pang uri ng enerhiya. Ang init din ng panahon ang pinagmumulan ng sunog dahil sa mga nakaligtaang mga appliances na nakakabit sa mga outlet ng elektrisidad. Nagbabala na ang pamunuan ng Bureau of Fire Protection ng bansa. Ang babala ay pinapaabot sa mga opisina ng BFP sa lahat ng mga bayan at syudad sa buong bansa. Ang mga kawaning ito ay pumupunta sa mga gusaling pag-aari ng mga negosyante at sa mga kabahayan upang tignan ang mga kawad ng kuryente at ang mga ito ay may sapat na mga gamit sa pagpuksa ng sunog gaya ng mga fire extinguisher. Paano natin maiiwasan ang sunog? Ayon sa BFP, kailangang tignan natin ang paggamit ng mga appliances gaya ng plancha at ventilador. Kailangang tanggalin ang mga ito sa saksakan ng kuryente kung hindi ginagamit. Kailangan ding may sapat na espasyo sa paggamit ng mga ito upang hindi magkaroon ng labis na init o overheat. Sinabi pa ng BFP na palagi ang tignan ang mga kawat ng kuryente sa loob ng bahay. Hindi dapat magkasanggalang ang mga kawad o yung tinatawag na octopus connection. Tignan din kung may sapat na
Tingnan din kung may mga kawad na nasira ang mga balat nito at lagyan ng electrical tapes upang maayos ang daloy ng elektrisidad. Kung sakaling magkakaroon ng sunog, huwag magpanik. Apulahin ito kung hindi pa masyadong kumalat ang apoy. Dalhin sa labas ng bahay ang mga importanteng gamit at mga papeles upang hindi masunog. Itawag kaagad sa BFP kung kumalat na ang apoy at hindi na maapula. Tanggalin ang mga harang gaya ng sasakyan na dadaanan ng mga sasakyan ng BFP upang makalapit sila sa nasusunog na gusali o bahay. Sabi nga nila, mas mainam pa yung manakawan kaysa masunugan. Kailangan lang natin ng iba yung pag-iingat at isaisip yung mga paraan upang maiwasan ang sunog sa ating bahay o gusali man. Napakalinaw ng mensahe nito, hindi ba? Sa panahong ito, kailangan nating maging maingat sa paggamit ng mga kagamitan sa bahay upang maiwasan ang sunog. Ngayon naman ay sagutan na muna natin ang ilang mga tanong tungkol sa editorial. Ano ang itinalaga ng pamahalaan sa buwan ng Marso? Ano ang itinalaga ng pamahalaan sa buwan ng Marso? Tama. Itinalaga ng pamahalaan ang buwan ng Marso ay Fire Prevention Month dahil sa pagpasok ng tag-init. Paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng sunog? Paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng sunog? Mahusay. Ayon sa BFP, kailangan tignan natin ang paggamit ng mga appliances gaya ng plancha at ventilador. Kailangan tanggalin ang mga ito sa saksakan ng kuryente kung hindi ginagamit. Kailangan ding may sapat na espasyo sa paggamit ng mga ito upang hindi magkaroon ng labis na init o overheat. Sinasabi pa ng BFP na palagi ang tignan ang mga kawad ng kuryente sa loob ng bahay. Hindi dapat magkasanggalang ang mga kawad o yung tinatawag na octopus connection. Tignan din kung may mga kawad na nasira ang mga balat nito at lagyan ng mga electrical tapes upang maayos ang daloy ng elektrisidad. May katotohanan ba ang pahayag ng BFP? Magaling! Ito ay katotohanan dahil ito ay may sapat na batayan o patunay. Alam niyo ba na ang isang pahayag ay maaaring maging opinyon o katotohanan? Alam niyo ba na ang isang pahayag ay maaaring maging opinyon o katotohanan? Tumpak, alam ko may idea kayo sa ating paksang aralin. Ang katotohanan ay nagpapahayag ng mga bagay o pangyayaring may sapat na batayan o patunay. Ito ay mga pangyayaring tunay na naganap. Ito ay ginagamitan ng mga salita o paringala tulad ng batay sa, mula kay, mula sa, ayon sa, at ayon kay. Suriin natin muli ang pahayag. Ayon sa BFP, kailangang tignan natin ang paggamit ng mga appliances gaya ng mga plancha at ventilador. Kailangang tanggalin ang mga ito sa saksakan ng kuryente kung hindi ginagamit. Kailangan ding may sapat na espasyo sa paggamit ng mga ito upang hindi magkaroon ng labis na init o overheat. Ano ang mapapansin nyo sa pahayag? Magaling. Ang pahayag nito ay ginamitan ng salitang ayon sa. Ibig sabihin, ito ay nagsasaad ng katotohanan at nakabatay ito sa pangyayaring
tunay na naganap. Atin namang suriin ang huling pahayag sa editorial. Sabi nga nila, mas mainam pa yung manakawan kaysa masunugan. Sa palagay mo, ang pahayag ba na ito ay nagsasaad ng katotohanan o opinyon? Mahusay, ito ay nagsasaad ng opinyon. Ang opinyon o kuro-kuro ay maaaring totoo o hindi, sapagkat ito'y nagpapahayag ng saloobin o paniniwala ng isang tao na batay sa mga totoong pangyayari. Ito ay ginagamitan ng mga parirala tulad ng sa aking palagay, sa tingin ko, sa nakikita ko, sa pakiwari ko, kung ako ang tatanungin, at para sa akin. Upang lubos ninyong maunawaan ang ating aralin, halina't suriin at sagutan natin ang mga susunod na gawain. Panuto. Pag-aralan ang mga sumusunod na pahayag o editorial. Isulat sa sagutang papel kung ito ay opinyon o katotohanan. Pag-aralan ang mga sumusunod na pahayag o editorial. Isulat sa sagutang papel kung ito ay opinyon o katotohanan. Pagkatapos ng bawat bilang ay agad nating iwawasto ang inyong kasagutan. Alam kong kayo ay handa na. Para sa unang bilang. Ayon kay Secretary Harry Roque, ang tsansa na lubusang malipol ang SARS-CoV-2 ay napakalimitado, kung saan ay may iilang mga sakit lamang ang mapupuksa. Ayon kay Secretary Harry Roque, ang tsansa na lubusang malipol ang SARS-CoV-2 ay napakalimitado, kung saan may iilang mga sakit lamang ang mapupuksa. Mahusay. Ang sagot ay katotohanan. Ikalawang bilang. Sagot naman ng isang magulang. Pakiwari ko, ang SARS-CoV-2 ay karaniwang flu lamang na kumakalat kapag nag-iiba ang klima. Pakiwari ko, ang SARS-CoV-2 ay karaniwang flu lamang na kumakalat kapag nag-iiba ang klima. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Magaling! Ang sagot ay opinyon dahil ginamitan ito ng salitang pakiwari ko. Ikatlong bilang. Mula sa mga ulat, ang variant ng Omicron ay maaaring magdulot ng mas panayad na mga infeksyon na posibleng dahil sa kakaibang koleksyon ng mga mutasyon kasama ng pagdami ng immunidad sa buong mundo. Mula sa mga ulat, ang variant na Omicron ay maaaring magdulot ng mas banayad na infeksyon na posibleng dahil sa kakaibang koleksyon ng mga mutasyon kasama ng pagdami ng imunidad sa buong mundo. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Tumpak, ang kasagutan ay katotohanan. Para sa ika-4 na bilang. Batay sa tala ng DOH, maraming bata pa ang hindi nabakunahan. Kaya naman, hinihikayat nila ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak bago pumasok sa expanded limited face-to-face. Batay sa tala ng DOH, maraming bata pa ang hindi nabakunahan. Kaya naman, hinihikayat nila ang mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak bago pumasok sa limited face-to-face. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Kung ang sagot mo ay
Katotohanan, ikaw ay tama. Dahil sa dumaraming bilang ng mga taong nagkakasakit sa COVID-19, sa tingin ng mga nakararaming magulang, nararapat lamang na pabukunahan nila ang kanilang mga anak, lalo ang may edad na 12 pataas. Dahil sa dumaraming bilang ng mga taong nagkakasakit sa COVID-19, sa tingin ng mga nakararaming magulang, nararapat lamang na pabakunahan nila ang kanilang mga anak, lalo ang may edad na 18-12 pataas. Ito ba ay opinyon o katotohanan? Tumpak, ang sagot ay opinyon. Kung ang inyong mga sagot ay tama, binabati ko kayo. Para sa ating susunod na gawain, ito ay tinatawag na hanapin mo. Panuto, pumili ng 3 pahayag na nagsasaad ng katotohanan at 2 pahayag na nagsasaad ng opinyon. Isulat lamang sa sagutang papel kung ano ang bilang ng pangungusap. Pumili ng 3 pahayag na nagsasaad ng katotohanan at 2 pahayag na nagsasaad ng opinyon. Isulat na lamang sa sagutang papel kung anong bilang ang pangungusap. Para sa unang bilang, malapit na magsimula ang expansion of limited face-to-face sa mga ilang mga paaralan ng Division of Tarlac Province. Ang mga paaralang ito ay pumasa sa School Safety Assessment Tool alinsunod sa interim guidelines on the expansion of limited face-to-face classes na itinakda ng DEPED Central Office. Ayon sa kagawaran, mga bakunadong guro lamang ang maaaring lumahok. Samantalang bibigyang prioridad naman ang mga bakunadong mag-aaral. Maraming mga magulang ang sumasang-ayon sa panukalang ito dahil hindi may pagkakaila na mas maraming natututuhan ang mga bata kung sila ay harap-harapang natuturuan ng mga guro. Naniniwala sila na magiging matagumpay ang pagpapatupad nito kalakip ang pagsunod ng kanilang mga anak sa minimum health protocols. Mga bata, piliin ang mga salaysay na nagpapakita ng katotohanan o opinyon. Isulat na lamang ang bilang. Atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo, mga bata? Ang mga bilang na nagpapahayag o nagsasaad ng katotohanan ay: una, malapit nang magsimula ang expansion of limited face-to-face classes sa mga ilang paaralan ng Division of Tarlac Province. Pangalawa, ang mga paaralang ito ay pumasa sa School Safety Assessment Tool alinsunod sa interim guidelines on the expansion of limited face-to-face classes na itinakda ng DEPED Central Office. Pangatlo, ayon sa kaagawaran, mga bakunadong guro lamang ang maaaring lumahok, samantalang bibigyang prioridad naman ang mga bakunadong mag-aaral. Ang mga bilang na nagpapahayag o nagsasaad ng opinyon ay ika-4 at ika-5. Ito ay ang mga sumusunod. Maraming mga magulang ang sumang-ayon sa panukalang ito dahil hindi may pagkakaila na mas maraming natututuhan ang mga bata kung sila ay harap-harapang natuturuan ng mga guro. Naniniwala sila na maging matagumpay ang pagpapatupad nito kalakip ang pagsunod ng kanilang mga anak sa minimum health protocols.
Mahusay mga bata, laging isaisip na ang katotohanan ay nagpapahayag ng mga bagay o pangyayaring may sapat na batayan o patunay. Ito ay maaaring tunay na naganap o mga opinyon o kuro-kuro ay maaaring totoo o hindi. Sapagkat ito ay nagpapahayag ng saloobin o paniniwala sa isang tao na batay sa mga totoong pangyayari. Binabati ko kayo mga bata. Labis akong nasiyahan na kayo ay aking nakasama sa araw na ito. Ngayon ay maaari na ninyong iligpit ng maayos ang inyong mga module. Nakakatuwa kasama kayo sa araw na ito. Mga bata, dahil nagkaroon tayo ng isang makabuluhang talakayan na tiyak na naghatid sa atin ng bagong kaalaman. Maliban sa ating paksang aralin ay talaga namang nalaman din natin kung gaano kahalaga ang pagiging maingat upang makaiwas sa disgrasya o pagkakasakit. Sana ay marami kayong natutuhan at sana ay nasihan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Muli, ako si Ginang Risa G. de la Cruz, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata, mag-aral ng mabuti at laging mag-ingat. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay. Sa kabila ng hamon ng pandemya, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Betty Ann L. Marcelino, sumasahim papawid mula sa bayan ng Kamiling, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapamalas ng pagkamalikhain sa pagbuo ng mga sayaw, awit, at sining gamit ang anumang multimedia o teknolohiya. Mga bata, bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, ay nais kong balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo. Naalala niyo pa ba ito? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa pagpapahayag ng pagiging mabuting mamamayang Pilipino at pagpapakita ng pagmamahal sa bansa, kayo ay mahusay. Matalas talaga ang inyong memorya at talaga namang atentibo kayong nakikinig. Ang pagmamahal sa bansa ay isang katangian na nasusukat sa maraming bagay. Hindi kailangang palagi mong sinasabi na mahal mo ang Pilipinas upang maituring na mahal mo ang iyong bayan. Maaari kasi na maipakita ito sa pagsasabuhay ng mga katangian, kultura, at kaugaliang kumakatawan sa isang tunay na Pilipino. Ngunit tandaan natin mga bata na ang pagiging mabuting mamamayang Pilipino ay pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. Bilang Pilipino, isa sa mga kaugalian natin ay ang pagiging mapagmahal. Namumukod-tangi ang mga kaugalian at katangian ng mga Pilipino. Ilan lamang sa mga ito ay ang pagsunod sa mga patakaran ng ating bayan na nagpapakita ng pagmamahal sa ating bansa. Bago tayo dumako sa ating bagong aralin sa araw na ito, ay may maikling video clip mula sa TikTok na nais kong ipapanood sa inyo. Panoorin maigi at magkomento ukol dito base sa itatanong ng guro. Base sa inyong base sa inyong napanood na video clip, anong talento meron ang bata? Kung ang sagot mo ay pagsayaw, ikaw ay tumpak. Paano niya ipinakita at ibinahagi ang kanyang talento? Kung ang sagot mo ay gamit ang TikTok o pagbibideo ng kanyang sarili, ikaw ay mahusay. Tiyak ko na tulad ng bata sa ating video, marami sa inyo ay mahilig ding gawin ito. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang tungkol sa ating pagkamalikhain, ialay sa kapwa natin. Ang ating talino ay biyaya mula sa Diyos.
na nagagamit natin sa mga kapaki-pakinabang na paraan. Kaakibat sa gawaing ginagamitan ng talino ay ang pagiging malikhain. Tayong mga Pilipino kahit saang mangsulok ng mundo ay kilala, hindi lamang sa ating natatanging tanawin, kundi sa pamamagitan din ng angkop na paggamit ng talino. Makatutulong ang mga kabataang tulad nyo, hindi lamang para sa kaunlaran ng bayan, kundi pati na rin sa buong daigdig. Ang pananagutan, ang paglinang sa ating angking talento bilang biniyayaan ang tao ng Diyos ng angking talento. Marapat lamang na ibahagi at ialay natin ito sa mabubuting gawain para sa ating kapwa. Gamitin lagi ang talento sa lahat ng pagkakataon. Dapat laging responsable sa paggamit ng angking talento. Maging mapanagutan. Dapat sa mabuti lamang gamitin ang ating talento. Iwasan nating ito ay magamit sa mga masasamang gawain tulad na lamang para tayo ay makapanloko at makapanakit sa ating kapwa. May parangal man o wala, gamitin ang talento para sa kapwa nang walang inaasahang kapalit. Maging mapagkumbaba sa pagtanggap ng mga karangalan o mga papuri ng ibang tao o samahan. Huwag na huwag ipagyayabang ang mga nakamit na tagumpay o parangal dahil sa iyong angking talento. Laging tandaan mga bata na habang nagtatagumpay ka at nakakamit mo ang iyong tagumpay sa buhay dahil sa angking mong kakayahan, isa puso, isa isip na dapat mas higit kang maging mapagkumbaba. Ilan lamang ito sa mga likas na magagandang kaugalian natin na nagpapamalas ng pagiging malikhain. At sa mga kaugaliang ito na gumagabay sa atin na gagawang mapagtagumpayan nating mga Pilipino ang mga pagbabago at hamon sa ating buhay. Ngayon naman, pakinggan natin ang kwento ng isang pamilya kung papaano nila nililinang ang kanilang mga talento at ang pagsuporta nila sa kakayahan ng bawat isa. Bago ko simulang basahin ang kwento, ay nais ko munang magbigay ng alituntunin sa pakikinig. Una, umupo kayo ng maayos. Ihanda ang sarili at makinig ng mabuti. Magtala ng mga mahahalagang impormasyon ukol sa kwentong napapakinggan. Dahil pagkatapos kong basahin ito, ay may mga ilang katanungan ako para sa inyo mga anak. Tara, simulan na natin. Ang pamagat ng kwento ay Isang Pamilyang Makasining na isinulat ni Constancia Paloma. Kilala sa Barangay Sampaloc ang mag-anak na Gomez dahil sa kanilang talino sa sining. Madalas, naaanyayahan ang mag-asawang Gomez sa mga kasiyahan sapagkat pareho silang magaling umawit at sumayaw. Bakit daw madalas maanyayahan sa kasiyahan ng barangay ang mag-asawang Gomez? Kung ang sagot mo ay sapagkat pareho silang magaling umawit at sumayaw, ikaw ay tumpak. Si Ginoong Gomez naman ay binibiro pa ng kanyang mga kaibigan na Ginoong pinagpala. Dahil bukod pa sa kaniyang galing sa pagsayaw at pag-awit ay magaling din siyang gumuhit. Isang araw, nag-anunsyo ang kapitan ng barangay na magdaraos ng paligsahan sa iba't ibang talento para sa mga kabataang edad 7 hanggang 13. Maraming nakuhang sponsor ang barangay, kaya malaki ang premyo. Tamang-tama naman, sa 3 anak ng mag-asawang Gomez, 2 sa kanilang mga anak ay nanalo na sa kani-kanilang paaralan sa iba't ibang paligsahan sa sining.
Si Rico ang panganay ay magaling sumayaw. At si Rika naman ay magaling umawit. Ang bunso na si Maya, 7 taong gulang, ay kinakikitaan na nilang magaling gumuhit. Dahil dito, sinabihan ng mag-asawa ang kanilang bunso na sumali na rin sa paligsahan sa barangay. Subalit, agad itong tumanggi sapagkat hindi pa niya nararanasang sumali sa kahit anong paligsahan. Bakit agad tumanggi ang bunsong si Maya sa pagsali sa patimpalak? Kung ang sagot mo ay sapagkat hindi pa niya nararanasang sumali sa kahit na anong paligsahan, ikaw ay magaling. Tiyak ngang nakikinig ka sa ating talakayan, mga anak. Ano kaya ang gagawin natin sa ating bunso? Pag-aalala ang tinig ng nanay. Alalayan muna natin at kwentuhan siya ukol sa kahalagahan ng paggamit ng talentong ibinigay ng Diyos, ang mungkahi ng Ama. Niyaya ng mag-asawa ang bunsong anak sa isang lugar na maraming ibon sa paligid at may malaking aquarium na may iba't ibang isda. Tingnan mo ang mga ibon at isda, anak. Pare-pareho ba sila ng ginagawa? Pare-pareho ba sila ng kakayahan? Ang tanong ng ama kay Maya. Hindi po, ang sagot naman ng anak. Nakakatulong ba ang mga ito sa atin? Opo, ang sagot ni Maya habang tinitignan ang mga hayop na binabanggit ng ama. Ikaw din ay biyaya ng Diyos ng talento na kakaiba sa mga kapatid mo. Dahil bigay sa atin ng Diyos ang ating mga talento, may pananagutang tayong ito ay pagyamanin at gamitin para sa iba. Ang ating talento ay magagamit natin sa kapaki-pakinabang at malikhaing gawain. At ang bunga nito ay ang pag-unlad ng talento na makatatulong sa kaunlaran ng tahanan, pamayanan at daigdig. O ano, sasali ka na rin ba sa paligsahan, anak? Tanong ng ina. Huwag kang matakot, anak. Sa simula lang mahirap. Pag nasanay ka na, matutulad ka rin sa ate at kuya mo na nananalo sa mga paligsahan. O sige po, pag uwi ko sa bahay, magsasanay na ako sa pagguhit. Ang tugon ng bunso nilang si Maya. Sumali nga sa paligsahan sa sining ang 3 mga bata. Si Rico sa pagsayaw, si Rika sa pag-awit at si Maya sa pagguhit. Dahil tinutukan ng mag-asawa ang pagsasanay ng kanilang 3 anak, pare-parehong nanalo ang mga ito. Ano ang ginawa ng mag-asawa upang makatanggap ng parangal sa patimpalak ang kanilang mga anak? Kung ang sagot nyo ay tinutukan ng mag-asawa ang pagsasanay ng kanilang mga anak, kayo ay magaling. Ang 2 mas matanda ay parehong nakakuha ng unang gantimpala at si Maya dahil unang pagkakataon pa lamang niyang sumali at medyo may alinlangan pa sa kanyang talento sa pagguhit ay nakakuha lamang ng ika-5 pwesto. Di bale mula ngayon, magsasanay na ako. Sa susunod, unang gantimpala ang makukuha ko. Diyan ka magaling, ang sabay na sigaw at tawanan ng buong mag-anak. At doon na nagtatapos ang ating kwento. Ako'y umaasa na naibigan ninyo ang ating kwento, mga bata. May mga ilang tanong tayo na kailangang masagot ng wasto base sa kwentong napakinggan. Kung sakaling kayo ay nahihirapang sagutin ang mga tanong, maaari kayong humingi ng tulong kay tatay, kay nanay o sa nakatatanda sa inyo. Laging isaisip na hindi kayo nag-iisa. Naririto ang panuto. Sagutan ng wasto ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang tanong, bakit kilala sa kanilang barangay ang pamilya Gomez? Kung ang inyong sagot ay dahil sa kanilang talino sa sining, kayo ay mahusay.
Tama. Pangalawang tanong, ano-ano ang mga talentong angkin ng mag-anak? Kung ang sagot ninyo mga bata ay magaling silang sumayaw, umawit at gumuhit, tumpak ang inyong kasagutan. At para naman sa pangatlong tanong, ano ang naging suliranin ng pamilya ukol kay Maya? Kung ang inyong sagot ay noong una at ay tumanggi ito na lumahok sa paligsahan. Tama. At pang-apat, anong aral ang natutuhan mo sa kwento? Kung ang inyong sagot ay gamitin ang talento sa mabuti at sa kapakanan ng lahat dahil ito ay bigay ng Diyos na dapat ingatan at pagyamanin, kayo ay mahusay. At ang panghuling katanungan, bakit kailangang linangin ang pagiging malikhain? Kung ang inyong sagot ay tayo ay may pananagutang pagyamanin at linangin ang ating mga talentong bigay ng Diyos upang maibahagi ito sa ating kapwa. Kayo ay magaling. Dahil dyan, isang malakas na palakpak ang nararapat ay para sa inyo. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ating pananagutan na pagyamanin o linangin ang ating mga talento. Maraming mga paraan upang malinang o mapagyaman ang mga talentong bigay sa atin ng Diyos. Makatutulong ang paggamit ng makabagong teknolohiya o multimedia sa paglinang ng ating mga talento. Katulad na lamang ng ipinapanood ko sa inyong video clip. Ipagpatuloy ang pag-alam ng iba mo pang mga talento na namana sa iyong mga magulang, mga natutuhan mo sa iyong mga guro at mga nakakasalamuha mo sa tahanan, paaralan, simbahan at pamayanan. Sikaping gawin ang pagpapahayag ng mga talento, hindi lamang sa sariling kapakanan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Maging gawi ang pagbabahagi ng iyong talento sa mga proyektong nakapagpapabuti sa ating kapwa at dumahok sa mga paligsahang nakakatulong upang lalong mahasa ang iyong talento. Samantalahin din ang iyong pagsali sa mga paligsahan upang magkaroon ka ng mga bagong kaibigan. Maging mapagpakumbaba sa pagtanggap ng mga karangalan o mga papuri ng ibang tao o samahan. Higit sa lahat, maging responsable sa paggamit o pagpapakita ng iyong talento. Sana ay nauunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin ukol sa ating pagkamalikhain, ialay sa kapwa natin. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, isulat ang salitang tama sapat lang kung ang isinasaad ng sitwasyon ay nagpapakita ng pagsasaalang-alang sa ating pagkamalikhain at mali kung ito ay hindi. Una, nagkaroon ng patimpalak sa mababang paaralan ng Malakampa sa larangan ng pag-awit. Ginawaran ng unang gantimpala si Jane at kanya itong ipinagyabang. Kung ang inyong sagot ay mali, tumpak.
Pangalawa, si Mang Kanor ay mahusay tumugtog ng musical instrument kung kaya naman taon-taon siya ay nagsasagawa ng libreng summer lesson sa mga batang edad 7 hanggang 10 upang maibahagi nito ang kanyang biyaya mula sa Diyos. Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay, magaling mga anak. Pangatlo, madalas dumalo sa mga seminars at training si Junior upang higit niyang mapaghusayan at malinang ang kanyang kaalaman sa pagtatanim ng mga prutas at gulay. Nais niyang makatulong sa pagpapaunlad ng mga magsasaka sa kanilang lugar. Kung ang iyong sagot ay tama, tumpak. Pang-apat, isang vlogger si Mark, kung kaya naman lahat ng kanyang ibinabahagi sa social media ay kanya itong sinusuring maigi para na rin sa kanyang kaligtasan at upang maging responsableng mamamayan. Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay. At ang panglima, humingi ng tulong ang mga mag-aaral ng ika-6 na baitang sa isang kilalang manunulat upang makabuo sana ng magandang komposisyon ng awitin para sa kanilang proyekto. Subalit, ipinagtabuyan sila nito at sinigawan lamang ang mga bata. Kung ang iyong sagot ay mali, tumpak. Kung tayong mga tao ay binayayaan ng Panginoon ng ating mga talento, marapat lamang na ibahagi din natin sa ating kapwa ito. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay may ihinanda ring gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya o guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na sa anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Betty Ann L. Marcelino, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air.
Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, science kids. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio, Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Capas Tarlac, this is Sir Enzo T. Aguinaldo, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you, science kids? I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time for you to prepare the following. Make sure that you have your pen, paper, and your module in Science 5, Quarter 3, Module 1, which has the title of Measuring Motion in Terms of Distance and Time. Again, the title is Measuring Motion in Terms of Distance and Time. Then, open it on page 6, Lesson 2, Distance. Again, open it on page 6, Lesson 2, Distance. Are you ready to gain new learnings? That's awesome! Have you watched the South Korean series entitled Squid Game? That's good! One of the games that they played there was red light and green light. And now we will play that game. I request everybody to stand and listen carefully for the directions. If the situation shows motion, you must step forward. But if the situation does not show motion, you must stay in your place. Again, if the situation shows motion, you must step forward. But if the situation does not show motion, you must stay in the same place. I will repeat the statement in each item once, and you will have 3 seconds to answer every item. And for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? All right. Number 1. During the old normal, Rosa walks to school. Will you step forward or not? Your timer starts now. 1, 2, 3. Time has ended. If you step forward, you are amazing. Number 2. Leonore is looking at the seaside through her window. Will you step forward or will you stay in your place? Your timer starts now. 1, 2, 3. Time has passed. If you did not step forward, you did a great job. Number 3. The ball is rolling down the stairs. Will you step forward or not? Your time begins now. 1, 2, 3. Time is up. If you stayed in the same place, very good. I hope that you got a high or perfect score. Always remember that there is a motion
when there is a movement or a change in position concerning a reference point. Science kids, I assure you that today's episode will be exciting. But before that, I would like you to imagine that you and your friend have the same height, which is 145 centimeters. Then, the both of you are tasked now to determine the number of pieces of the chocolate bar you will be using to measure your height. Since you have the same height, do you think you'll use the same number of pieces of the chocolate bar? I know that you have answers right now, but keep those first to yourselves, for we will answer that as we go along with our discussion. Our topic for today is all about distance. Distance is the measure of how far or closest the reference point and the designated point are to one another. Or in simple language, distance is the measure of how far or near 2 points are from one another. We have appropriate tools to measure the length of an object or the distance if it is far or near. To measure the length or the distance, we can use a ruler, meter stick, tape measure, measuring wheel, and ultrasonic distance measurer. Our question a while back goes like this. Since you have the same height, will you use the same number of chocolate bars? Great! The answer is no. Because there is a possibility that the sizes of the chocolate bars that both of you will use are not in the same size. Maybe it will just lead you to the result of you being 10 chocolate bars tall while your friend is 12 chocolate bars tall, even though you have the same height in centimeters. Unless both of you agreed to use identical chocolate bars. That is why it is important to follow the standardized unit of measurement to determine what appropriate tools to use, to arrive at exact data, and to understand each other's data. One more time, it is important to follow the standardized unit of measurement to determine what appropriate tools to use, to arrive at exact data, and to understand each other's data. But what is the standardized unit of measurement? Metric system. The metric system is the world's standard for measurement. In the metric system, the meter is the standard unit of measurement for length or distance. I repeat, in the metric system, the meter is the standard unit of measurement for length or distance. The idea behind the metric system is to start with a base unit, which is the meter, and then use standard prefixes to make other units that are bigger or smaller than the base unit by powers of 10. Once again, the idea behind the metric system is to start with a base unit, which is the meter, and then use standard prefixes to make other units that are bigger or smaller than the base unit by powers of 10. As you can see from our prefixes, the unit that is 10 times bigger than a meter is called a decameter. The unit that is 100 times bigger than a meter is called a hectometer. And the unit that is 1,000 times bigger than a meter is called a kilometer. You know what, science kids? The metric system also has prefixes that are smaller than a meter. The unit that is 10 times smaller is called a decimeter. The unit that is 100 times smaller is called a centimeter. And the unit that is 1,000 times smaller is called a
millimeter. There are also symbols of these units, so there is no need for you to write them completely. Just like the following. The symbol of meter is M. The symbol of kilometer is km. And a millimeter is mm. Remember, there is no need for you to put a period after these symbols. Let us put these units in order. The largest unit must be on the left and the smallest unit must be on the right. Once more, let us put these units in order. The largest unit must be on the left and the smallest unit must be on the right. How do we convert a larger metric unit to a smaller metric unit? We have two ways to solve that, kids. The first is by shifting the decimal point, and the second is by performing an operation. Let us now study these two processes through this situation. Lucas traveled from Molave town, which is 1.544 kilometers, to Banaba town. How many meters did he travel? I repeat, Lucas traveled from Molave town, which is 1.544 kilometer, to Banaba town. How many meters did he travel? In this case, we are asked how many meters there in 1.544 kilometers that Lucas traveled from Molave to Banaba town. In simple language, we are asked how many meters there are in 1.544 kilometers. Once again, we are asked how many meters there in 1.544 kilometers that Lucas traveled from Molave to Banaba town. In simple language, we are asked how many meters there are in 1.544 kilometers. With that, we will convert a larger metric unit, which is a kilometer, into a smaller metric unit, which is a meter. Let us do the first process, and that is by shifting the decimal point. If we are converting a larger metric unit to a smaller metric unit, the movement of the decimal point must be towards the right. I repeat, if we are converting a larger metric unit to a smaller metric unit, the movement of the decimal point must be towards the right. For our first step, put 1.544 on the given unit. Once again, for our first step, put 1.544 on the given unit. For our second step, convert the 1.544 kilometers to the next smaller unit, which is the hectometer, by moving the decimal point to the right, and it will become 15.44 hectometers. For our third step, move the decimal point again to the right, and it will become 154.4 decameters. For our fourth step, move the decimal point again to the right, and it will become 1,544 meters. There you have it, kids. We reached the required unit, which is the meter. Again, for our second step, convert the 1.544 kilometers to the next smaller unit, which is the hectometer, by moving the decimal point to the right. Do the same thing until we reach the required unit, which is the meter. As a result, there are 1,544 meters in 1.544 kilometers. Therefore, Lucas traveled 1,544 meters from Molave to Banaba town. Let us now do the second process, science kids, which is by performing an operation.
Since we are converting a larger metric unit to a smaller metric unit, we should multiply the given by 10 until we reach the required unit. Once more, since we are converting a larger metric unit to a smaller metric unit, we should multiply the given by 10 until we reach the required unit. For our first step, put 1.544 on the given unit. For our second step, convert the 1.544 kilometers to the next smaller unit, which is the hectometer, by multiplying it by 10. With that, the product is 15.44 hectometers. For our third step, multiply it again by 10, and it will become 154.4 decameters. For our fourth step, multiply it again by 10, and it will become 1,544 meters. There you have it. We reached the required unit, which is the meter. As a result, there are 1,544 meters in 1.544 kilometers. Therefore, Lucas traveled 1,544 meters from Molave to Panabataon. Again, for our second step, convert the 1.544 kilometers to the next smaller unit, which is the hectometer, by multiplying it by 10. Do the same thing until we reach the required unit, which is the meter. Did we get the same result? Yes, we got the same result. So, you can use either the first or the second way. On our first problem, we had converted a larger metric unit into a smaller metric unit. What if the situation requires us to convert a smaller metric unit to a larger metric unit? Still, the processes to be used are either by shifting the decimal point or by performing an operation. However, there are changes. In the first process, instead of shifting the decimal point to the right, you must now move it towards the left until you reach the required unit. I repeat, instead of shifting the decimal point to the right, you must now move it towards the left until you reach the required unit. While on the second process, instead of multiplying it by 10, the operation to be used now is division. We will divide the given by 10 until we reach the required unit. Once again, instead of multiplying it by 10, the operation to be used now is division. We will divide the given by 10 until we reach the required unit. Is everything clear? That's awesome! Now, my dear science kids, to measure your learnings, let us have a short quiz. Solve the following problem on a paper either by shifting the decimal point or by performing an operation. You will have 3 minutes to solve it. Our situation goes like this. Matthew rides his bike 8.2 kilometers per day. How many meters does Matthew cycle in a day? Again, Matthew rides his bike 8.2 kilometers per day. How many meters do Matthew cycle in a day? Your time starts now.
time has ended. Let us see if you gained something from our discussion. Let us start checking your work. Kids, practice honesty all the time. In this case, we are asked how many meters Matthew cycles each day. In simple terms, we are asked how many meters there are in 8.2 kilometers that Matthew cycles each day. With that, we will convert a larger metric unit, which is a kilometer, into a smaller metric unit, which is a meter. We have two ways to do that. The first is by shifting the decimal point, and the second is by performing an operation. Because we have limited time, we'll just check your answer through our first way, which is by shifting the decimal point. But before we proceed, always remember that if we are converting a larger metric unit to a smaller metric unit, the movement of the decimal point must be towards the right. For our first step, put 8.2 on the given unit. For our second step, convert the 8.2 kilometers to the next smaller unit, which is the hectometer, by moving the decimal point to the right. Do the same thing until you reach the required unit, which is the meter. As a result, there are 8,200 meters in 8.2 kilometers. Therefore, Matthew cycles 8,200 meters each day. Did you solve it right? With that, you deserve a thumbs up. Let us now have a quick recap of our discussion. Always bear in mind that it is important to follow the standardized unit of measurement, which is the metric system, to determine what appropriate tools to use to arrive at exact data and to understand each other's data. You can convert to the next smaller metric unit by shifting the decimal point to the right, which is equivalent to multiplying by 10. And you can convert to the next bigger metric unit by shifting the decimal point to the left, which is equivalent to dividing by 10. At this point, look at the screen and listen carefully for your assignment. Solve the following problem on paper, either by shifting the decimal point or by performing an operation. Our situation goes like this. Luke has a clownfish that is 10.92 centimeter long in his aquarium. Help Luke to calculate its length in meters. I repeat, Luke has a clownfish that is 10.92 centimeter long in his aquarium. Help Luke to calculate its length in meters. Do not forget to accomplish your assignment. If you have questions, clarifications, or if you want to share something about our lesson, send me a message at 0909-704-6560. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. Always remember that you are smart and skilled because you are a science kid. This is your Science Grade 5 teacher broadcaster, Sir Enzo. Thank you and God bless. Enjoy the rest of your day. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon na ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine.
Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Cable Channel 100. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Eunice Ayarsenas, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, broadcasting live from Hirona, Tarlac. And I will be with you as we make the most out of our discussion today. Are you ready, Grade 5 learners? Okay then, prepare the things that we will use during our discussion. Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode. Please prepare your pencil or ballpen, your paper or notebook, your learner's material, the 21st Mathlets 5. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. Now then, let's proceed. Let's have a short review about your previous lesson last week. You have unlocked the important terms last week with Teacher Marife that we will use in our lesson this week. Let's recall the following terms: the percentage, rate, and base. What do we mean by percentage, base, and rate? Yes, percentage, it is part of a whole. Base, it is the whole or the total. While the number with percent sign is the rate. You have learned to identify the percentage, base, and rate in a given problem. Prepared a 3-item activity for a short review. Let's do this review activity, kids. Identify the base, rate, and percentage in the given. Number 1, 10% of 1,000 is 100. Number 2, 70% of 80 is 56. Number 3, 17 is 85% of 20. Let's answer number 1. 10% of 1,000 is 100. Identify the percentage, base, and rate in the given. I will give you 5 seconds to answer number 1. Your timer starts now. Time's up. What is the base in the given? If you answered 1,000, you are correct. How about rate? 10% is the correct answer. And lastly, the percentage is, good job. The percentage is 100.
about number 2? Let's answer it. The given in item number 2 is 70% of 80 is 56. Identify the base, percentage, and rate in the given. I will give you 5 seconds to answer number 2. Your timer starts now. Time's up. To identify all the given, what is the base in the given? 80 is the base in the given. How about the rate? 70% is the rate. And our percentage in item number 2 is, if you answered 56, you got it right. And lastly, item number 3. 17 is 85% of 20. Identify the percentage, base, and rate in the given. I will give you 5 seconds to answer number 3. Your timer starts now. Time's up. Which is the base in the given? 20 is the base in the given. How about the rate? The rate in the given is 85%. And if you answered 17 as percentage in the given, you got it right. Excellent performance, grade 5 learners. You really mastered your lesson with Teacher Marife the other day. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to learn the next lesson. Find the percentage in a given problem. Kids, I want you to open your learner's material on page 196. Let's read the word problem. Summer is approaching and Jane is so excited to do her shopping. In her list is a pair of rubber shoes that she will use for their summer league. What made her more excited was when she saw that her dream pair of rubber shoes is on sale. From 4,295 pesos, it is now sold with 20% discount. How much will Jane save if she will buy the shoes? Kids, what is asked in the problem? How much will Jane save if she will buy the shoes? Great job! How about the given facts? 4,295 pesos is the original price of the shoes and 20% discount. Very good. How are we going to solve the problem? Let us analyze that the price of the shoes is 20% discount less than the original price. This means that the 20% of the original price is the savings that Jane will get. Therefore, we need to get 20% of 4,295 pesos. 20% is out of 100%, and it is N out of 4,295 pesos. Let us read the given proportion, then let's find the value of N or the missing term. N out of 4,295 pesos is equal to 20 out of 100. N is to 4,295 pesos is equal to 20 is to 100. By applying the cross product rule, 100 times N is equal to 4,295 pesos times 20. 100N
is equal to 85,900. Divide both sides of the equation by 100. 100n over 100 is equal to 85,900 over 100. 100n divided by 100 is equal to n. 85,900 divided by 100 is equal to 859. Therefore, 859 pesos will be deducted from the original price shoes. This will also Jane will save. How about you kids? Have you experienced buying things on sale? If yes, isn't it you save money? And saving money is a big help to your family and of course to your needs. Start saving money by buying only the important things that you need, and much better if they are on sale, so you can save more. The given problem is an example of a problem on percentage. 20% is the rate. It is the expression or the number with the symbol percent symbol. 859 pesos is the percentage. It is part of a whole. It is part of 4,295 pesos. 4,295 pesos is the base. It is the whole or total. Percentage at a constant rate is directly proportional with base. Let us have another example on page 197 of your learner's material. Example number 2. Find the percentage in the following problems. Let's answer number 1. Find the percentage in the given problem. 30% of 120. Let us identify the given data. Rate is 30%. Base is 120. The percentage is unknown. How are we going to solve for the percentage? Correct. We should change the rate first to decimal before we apply the formula. You have learned in your previous lesson that in changing percent to decimal, divide the given rate by 100 or simply move the percent sign 2 places to the left, then change it to decimal point. R is equal to 30%. Move 2 places to the left, it is equal to 0.30. And the base is 120. P is unknown. What is the formula in finding the percentage? Using the formula, P is equal to R times B. P stands for percentage, R for rate, and B for base. Let us substitute the given in the formula. P is equal to R times B. What is the rate in the given? 0.30. How about the base? 120. P is equal to 0.30 times 120. Multiply the rate and the base to get the percentage. The product is 36. Did you get the same answer as mine? Good job. Hence, 30% of 120 is 36. The percentage is 36. Let's proceed to number 2. 75% of 40. Find the percentage.
change the given rate in decimal number. Our rate is 75%. Change it to decimal number, divide 75 by 100, or simply move the percent sign 2 places to the left, then change the percent sign to decimal point. Can you still follow, kids? So our rate will become 0.75. How about the base? 40 is the base, P is unknown. Okay then, let's continue. Again, what is the formula for the percentage? Use the formula P is equal to R times B. Substitute the given in the formula. What is our rate and base in item number 2? Our rate is 0.75 and base is 40. P is equal to 0.75 times 40. Get the product of the rate and the base. The percentage is 30. Hence, 75% of 40 is 30. The percentage is 30. Did you get the same answer as mine? Is everything clear, kids? Good job. Let's move on to item number 3. Find the percentage of 10% of 60. Change the given rate in decimal number. The given rate is 10%. Change it to decimal number. Divide 10 by 100 or simply move the percent sign 2 places to the left, then change the percent sign to decimal point. So our rate will be 0.10. Okay then, let's continue. Again, what is the formula to solve for percentage? Use the formula P is equal to R times B. Substitute the given in the formula. What is the base and rate in item number 3? The rate is 0.10 and the base is 60. P is equal to 0.10 times 60. Get the product of the rate and the base. The answer is 6. Hence, 10% of 60 is 6. The percentage is 6. Did you get the same answer as mine? Very good, kids. This time, kids, I want you to open your learner's material on page 197. We may also use Tikan's triangle, which is a strategy to remember the formula in solving problems involving percent. Percentage is on top, meaning P is equal to rate times base. Rate is percentage divided by base multiplied by 100. Base is percentage divided by rate. Tikan's triangle can help us easily remember the formula in solving problems involving percent. Remember, kids, to always change the rate to decimal form before computing. Also, rate and base may be interchanged, but percentage will always be on top of the triangle. Can you still follow, kids? That's good. I want you to open your learner's material on page 199. Let me read to you the given. Let us use the Tikan's triangle in solving the given problem. 20% of 75 is N. Number 2, 50% of 150 is N. Kids, let's solve the unknown using Tikan's triangle.
Let's answer number 1. 20% of 75 is N. What are the given? R is equal to 20%. B is equal to 75. P is equal to unknown. We should change the rate first to decimal before we apply the formula. R is equal to 20%. Move 2 places to the left, it is equal to 0.20. B is equal to 75 and P is unknown. We will just plug in the values inside the triangle. P is N, R is 0.20 or 20%, and B is 75. Using the formula, P is equal to R times B. Let us substitute the given in the formula. P is equal to 0.20 times 75. Get the product of the rate and the base. The product is 15. Hence, 20% of 75 is 15. Therefore, the percentage is 15. Let's answer item number 2. 50% of 150 is N. The given are, P is unknown, R is equal to 50%, B is equal to 150. We should change the rate first to decimal before we apply the formula. R is equal to 50%, move 2 places to the left. It is equal to 0.50. B is equal to 150 and P is unknown. We will just plug in or substitute the values inside the triangle. P is N, R is 50%, and B is 150. Using the formula P is equal to R times B. Let's substitute the given in the formula. P is equal to 0.50 times 150. Get the product of the rate and the base. The product is 75. Hence, 50% of 150 is 75. Therefore, the percentage is 75. Remember, in solving percentage in each problem, we should change the rate first to decimal before we apply the formula. Then apply the formula percentage is equal to rate times base. This time, kids, let's have a 3-item activity. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Then find the value of N. Then select the letter of the correct answer. Write it on your answer sheet if you are listening to radio. And if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answer. Are you ready? Let's proceed to item number 1. 5% of 100 is N. A, 5. B, 10. Again, A, 5. B, 10. I will give you 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up. If you answered letter A, you are correct. Let's move on to item number 2. 30% of 3,000 is N. A, 90. B, 900. Again, A, 90. B, 900. I will give you 10 seconds to answer. Your timer starts now.
Time's up. If you answered letter B, you are correct. And lastly, item number 3. 20% of 1,000 is N. A, 20. B, 200. Again, A, 20. B, 200. I will give you 10 seconds to answer. Your timer starts now. Time's up. If you answered letter B, you are correct. There you have it. Congratulations, kids! You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting math activities next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Eunice I. Arcenas, your Mathematics 5 Anchor teacher. Until next time, bye! Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang buhay at magandang araw mga bata na nasa ikalimang baitang at syempre magandang buhay sa lahat ng mga kaguruan at magulang na nakikinig at nanonood sa ating ngayon. Kayo ay nakatutok sa Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Filipino at napapanood rin ito sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100. Ako, si Teacher Marcelita Arceo na mula sa bayan ng Capas, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Pilipino sa ikalimang baitang. Bago natin simulan ang ating talakayan, pakihanda ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel, kwaderno at pansulat. Siguraduhin nasa komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. At dahil wala tayo sa paaralan, gagabayan kayo ng iyong mga magulang
o nakakatandang kapatid para sa gawain natin sa araw na ito. Kung meron kayong katanungan, maaari ninyong gamitin ang ating chat box na makikita sa inyong screen. Handa na ba kayo? Masaya akong narinig na handang-handa na kayo. Kung gayon, atin nang simulan ang isang makabuluhang talakayan na naghahatid sa inyo ng kaalaman. Ang ating aralin ay hango sa ikatlong markahan o week 2 na tayo na may kasanayan sa nakakapagsunod-sunod na mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Chronological na pagsusunod-sunod na may code na F5PN-3D-8.4. Bago natin simulan ang ating aralin, ay may nais akong itanong sa inyo. Balikan natin ang araw na nasa face-to-face tayo o wala pang pandemic? Ano-ano ang ginagawa ninyo bago pumasok sa paaralan? Sige nga, ikuwento ninyo ayon sa pagkasunod-sunod na iyong ginawa at isulat sa inyong kwaderno. Okay, alam ko, natandaan niyo pa ang mga yon. So halimbawa ng mga sagot. Siyempre, alam ko, nagdarasal at nagpapasalamat muna kayo sa Diyos sa bagong umaga. Kalawa, alam ko, iniligpit niyo rin ang inyong higaan. Ikatlo, kumain ng almusal. Ang ikaapat naman, naligo o naghilamos kayo. At ang ikalima, nagsipilyo kayo ng ngipin. At ang ika-anim, alam ko, nagsuklay na kayo. At ang pinakahuling niyong ginawa, siyempre, nagsuot ng uniforme at inanda ang sarili sa pagpasok sa paaralan. Ang galing-galing naman, natandaan ninyo ang inyong mga ginawa. At ngayon mga bata, piliin naman ang kasing kahulugan ng mga sumusunod na salita sa loob ng panaklong. Unang salita, inaasam. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Ito ba ay inaayawan, ninanais, o ginagawa? Tignan nga natin. Okay, kung ang sagot nyo ay ninanais, napakahusay naman. O nasa ikalawa na tayong salita, basyo. Ano kaya ang ibig sabihin ng salitang basyo? Ito ba ay walang laman? Puno ng laman? O nakatago lang sa lalagyan? Okay, tignan natin yung tamang sagot. Kung ang sagot ninyo ay walang laman, napakahusay mga bata, nasa ikatlo na tayong salita, masigasig. Ano kaya ang ibig sabihin ng salitang masigasig? Walang alam ba? Siya ba ay nagpupursige or kumikita? Okay, tignan natin ang inyong kasagutan kung parehas yun sa akin. O alam ko, nakuhanin nyo ang tamang sagot. Nagpupursige. Ang masigasig ay, ibig sabihin ay nagpupursige. Okay, so nasa ika-4 na salita na tayo, pangangalap. Ano kaya ang salitang pangangalap? Ito ba ay paglikom, paghuhusga, o pagkikita? Okay, tignan natin ang tamang kasagutan. Kung ang sagot ninyo ay paglilikom, napakahusay naman. Ang galing-galing. O nasa ika-5 salita na tayo, resiklo.
Ano kaya ang ibig sabihin ng resiklo? Ito ba ay paggamit muli? O ibababad lang o ikakalat? Okay, tignan natin. Kung ang sagot ninyo ay paggamit muli, ang galing-galing. Napakagaling naman mga bata. Alright, mga bata, panigurado, marami sa inyo nakakuha ng tamang sagot. At sa iba naman na hindi gaanong nakuha, tutok lamang ng mga maigi mga bata sa ating aralin upang makabawi kayo sa araw na ito. At ngayon naman, mga bata, may babasahin akong isang teksto. Bago natin pasimulan ang ating aralin, meron muna akong 2 katanungan para sa inyo. Ang unang tanong, bilang mga mabubuting mag-aaral, paano kayo makakatulong sa kalinisan ng ating paligid? Pangalawang tanong, ano ang mga dapat gawin sa ating mga basura o yung mga latang basura? Okay, ngayon mga bata, may babasahin na konteksto, pero yung mga katanungan ko, mamaya nyo na sagutin yan ha. Isulat ninyo sa kwaderno yung mga sagot ninyo at ipapasa na lang yan sa inyong mga guro sa ika-5 baitang. O heto ngayon mga bata, babasahin ko na ang teksto. Pakinggang mabuti ang na may pinamagatang basura ko, pagkikinabangan mo. Maliwanag na ba ang usapan? Proyektong saad ni Ginang Marcy Arceo ng tagapayo ng mga batang miyembro ng samahang may pagkakaisa sa ika-5 baitang. Gusto ko sana ang bawat grupo ay magtatakda ng isang meeting para sa mahalagang pagtatagumpay ng proyekto. Sumang-ayon ang lahat at masigasig na gumawa ng plano at itinakda ang paglulunsad ng proyekto. Magandang umaga sa lahat. Ako pala ay si Ana. Kami ay naririto upang tugunan ang panawagan ng ating pamahalaan na magtulong-tulong sa pagpapanatili ng kalinisan ng ating kapaligiran. Isa na rito ang pagtatapon ng mga lata ng juice o iba pang inumin. Ang basyong lata ay walang ibang pinupuntahan kundi basurahan. Kung natapat ito sa taong walang pakundangan sa kapaligiran, itatapon lamang ito kung saan-saan. Dagdag ni Maria. Alam ba ninyo na may magagawa tayo sa halip na magsisilbing kalat ito? Para mapakinabangan pa ang mga ito, paliwanag ni Pedro. Kaya kami ay naglunsad ng natatanging proyekto na naglalayong makatulong sa ating pamahalaan para sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng ating kapaligiran sa pamamagitan ng pangangalap ng basyo ng lata o tamang pagre-resiklo ng mga ito, sabi ni Kiko. Aanhin nyo ba ang basurang lata? Bakit kailangan nating i-resiklo ang basura? Usisa ng mga mag-aaral. Ang tahanang walang hagdan ay naghahanap ng mga basyong lata. Para sa kanila, iyon ay i-recycle para mapakinabangan ng may mga kapansanang membro ng institusyon. Wika ni Lando. Marami ang natuwa sa proyekto dahil naibsan ang suliranin ng basura. Okay, mga bata, nagustuhan nyo ba ang ating teksto? Ngayon, batay sa ating teksto, mayroon tayong sasagutin.
Ipanuto natin, sagutin ang gawain batay sa napakinggang teksto na may pamagat na basura ko, pakikinabangan mo. Saan ngayon ang tagpuan ng kwento sa palagay ninyo? Okay, kung ang sagot ninyo ay ang tagpuan ng kwento ay sa paaralan napakahusay mga bata, okay, ang ikalawang katanungan naman. Ano ang layunin ng proyektong inulunsad ng samahang may pagkakaisa sa ikalimang baitan? Okay, kung ang sagot ay ang layunin ay upang mapanatili ang kalinisan ng paligid sa pamamagitan ng pangangalap ng mga basyo ng lata, juice o iba pang inumin. Napakahusay naman mga bata. Okay, nasa ikatlong katanungan na tayo. Paano nagiging kalat o nagpaparumi sa paligid ang mga basyong lata ng mga juice o iba pang inumin? Tignan nga natin ang iyo kung ganito ang sagot ninyo. Okay, sapagkat ang mga walang laman lata ng juice at iba pang inumin ay maaring inahagis na lamang kung saan-saan. Okay, nasa ikaapat na katanungan na tayo. Paano napapakinabangan sa tahanang walang hagdan ang mga basurang lata ng mga juice at iba pang inumin? Okay, tignan natin kung ganito rin ang magiging sagot ninyo. Ang mga ito ay i-recycle para mapakinabangan ng mga may kapansanang membro nito. Nakatulong ka na at nabawasan pa ang ating basura. Napakagaling naman ang inyong mga sagot. O nasa ikalimang katanungan na tayo. Ikaw, ano ang ginagawa mo sa mga basyong lata pagkatapos mo itong inumin? Okay, kung ang sagot mo ay ang mga ito ay nire-recycle para taniman ng halaman. Napakahusay naman mga bata. Okay, ginagawa natin ito, no? Lalong-lalo na nung mayroon tayong face-to-face. Napakagaling. Okay. Okay, mga bata. Balikan naman natin ang mga pangyayari sa ating kuwento. Ganito naman ang gagawin ninyo sa gawaing pagkatuto nating ikalawa, no? Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa teksto sa pamamagitan ng paglalagay ng bilang 1 hanggang 5. Okay, babasahin ko. Nagkaroon ng pagtitipon ang samahang may pagkakaisa para sa isang proyekto. Ipagkakaloob ang tulong sa tahanang walang hagdan. Maraming natuwa sa proyekto dahil naibsan ang suliranin sa basura. Ipinaliwanag ng guro ang bagong proyekto at mangangalap ng mga lata ang mga mag-aaral. Ngayon, tignan natin kung nasagot nyo ng tama ang mga ito. Okay, kung una, ipinaliwanag muna ng guro ang bagong proyekto at ang ikalawa, nagkaroon ng pagtitipon ng samahang may pagkakaisa para sa isang proyekto at ang ikatlo naman, mangangalap ng mga lata ang mga mag-aaral at ang ikaapat, ipagkakaloob ang tulong sa tahanang walang hagdan at ang ikalima,
Maraming natuwa sa proyekto dahil naibsan ang suliranin sa basura. Napakahusay mga bata. Ngayon naman, dadako tayo sa ating ikatlong gawaing pagkatuto. Pipili kayo ngayon ng isang paksa, no? At isusulat ninyo ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Tignan natin. So, anong mga paksa na ito? Ang pipiliin ninyo, 3 sila. Paggamit ng plastic ng bote bilang paso. Ang paraan ng paghihiwalay ng basura at paggawa ng pataba. Tignan ko kung anong napili ninyo. Isulat ninyo sa inyong kwaderno. Okay, tignan nga natin. Mayroon akong halimbawa ng kasagutan dito sa paggamit ng plastic na bote bilang paso. Alam ko, kamukha ninyo o parehas lang ang ating ginawa. Alam ko, mga grade 5, mga magagaling. Tignan natin. Okay, ang una, kumuha ng isang bote na ginamit. Ang ikalawa naman, alisin ang ibabaw na bahagi nito. Ang ikatlo, alam ko, nilagyan nyo ng butas sa ibabang bahagi. At ang ikaapat, maaari na itong lagyan ng lupa. At ang ikalima naman, pwede na itong itanim ang halaman. At ang pinakahuli naman, pwede na ngayon diligin ang halaman. Presto, nakagawa kayo ng isang plastic na bote. Okay. Bakit kaya ano kaya ang ibig sabihin ng chronological na pagkasunod-sunod ng mga pangyayari? Bakit kaya may ganon? Ano ang chronological? Ang chronological, ito ay tumutukoy sa kakasunod-sunod ng mga pangyayari. Maaring nakabatay sa paksa, araw o taon kung kailan naganap ang isang pangyayari. Ang chronological na pagkasunod-sunod naman, ang paksa nito ay ang tao o kung ano pang mga bagay na inilalahad sa isang paraan. Maaring tungkol sa impormasyon na mahalagang pangyayari at maaring ginagamitan ng petsa gaya na tiyak na araw ng taon. Paano kaya ngayon ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento? Tignan nga natin paano ito. Okay. Pakinggang mabuti ngayon ang teksto. Unawaing mabuti ang teksto. Tandaan ang mahalagang petsa at pangyayari sa teksto. Bakit kaya napakahalaga ang 8 paraan ng sunod-sunod sa paglalahad ng pangyayari ng teksto? Siyempre, upang mahilahad ng maayos ang kwento, upang maintindihan ang mensahe ng kwento, at upang mapukaw ang interes ng tagapakinig o mangbabasa. Okay, ngayon, mga bata, lagi ninyong tatandaan, napakahalaga ng isang paraan ng pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang teksto. At ngayon naman, para sa inyong huling gawain mga bata, pakinggan ninyo ang talatang aking babasahin. So ayusin ninyo ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari, lagyan ng bilang ng 1 hanggang 5. Pista ni San Jose. Tuwing ika-1 ng Mayo, ipinagdiriwang ang pista ni San Jose sa aming nayon. Abala ang lahat sa paglilinis sa paligid at paglalagay ng mga banderitas. Tuwing gabi ay may palabas sa plaza na pinapanood ng maraming tao. Sa bisperas ng pista, may mga banda at musikero na gumagala. Lakad dito, lakad doon, ang mga bisitang dumarating. Kalembang ng kampana iyong maririnig sa araw ng pista. Hudyat na nag-uumpisa na ang misa ng mahal na patron. May handaan sa bawat bahay. May binyagang nagaganap pagkatapos ng misa. Sa hapon naman ay may prosesyon kung saan ginagala ang mahal na patron ni San Jose. Ngayon mga bata, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari mula sa talatang napakinggan
at lagyan ng bilang ng 1 hanggang 5. Okay? Nababasa niyo ba? Lakad dito, lakad doon ng mga bisitang dumarating. May prosesyon kung saan ginagala ang mahal na patron ni San Jose. May palabas sa plaza tuwing gabi. Abala ang lahat. May misa at binyagan na nagaganap. Okay, tignan natin mga bata ang tamang kasagutan kung nagawa niyo ito ng tama. Okay, abala ang lahat ngayon, no? Ang ikalawa, may palabas sa plaza tuwing gabi. At ang ikatlo naman, siyempre, lakad dito, lakad doon ang mga bisitang dumarating. At ang ika-4 naman mga bata, may misa at binyagang nagaganap. At ika-5, may prosesyon kung saan ginagala ang mahal na patron ni San Jose. Okay mga bata, sa mga nakakuha ng score na 4 hanggang 5, ay binabati ko kayo. Mahusay mga bata, sa mga nakakuha naman ng score na 3 pababa, huwag mabahala, maaari pa kayong bumawi sa susunod na mga araw. Ngayon mga bata, sa inyong takdang aralin naman tayo. Pagsunod-sunurin ang mga pangyayari at lagyan ng bilang ng 1 hanggang 5. Ganito yung gagawin ninyo. Ito'y mga pamamaraan na pwedeng gawin sa pagsagot ng module. Dahil hindi tayo face-to-face, gumagawa kayo ng module, hindi ba? Ano kaya yung mga pamamaraan na ito? Okay, isulat ninyo sa inyong mga kwaderno at ipapasa yan sa inyong mga guro sa ika-5 baitang sa Filipino. Maaari ring i-contact ang guro sa nakatakdang oras na nakasaad sa class program kung nalilito o may hindi naiintindihan sa paksa. Mainam na sundin ang binigay na takdang oras sa pagsagot sa bawat aralin. Alam ko meron kayong weekly home learning plan, no? At sumagunin sa mga lumang aklat o notebook. Intindihin ang aralin o paksa at maaring magtanong sa mga nakakatanda. At iwasan ngayon ang mga gawaing walang kinalaman sa aralin. Okay mga bata? So isulat ninyo ang mga ito at ipapacheck nyo na lang sa inyong mga guro na nasa Pilipino. At ngayon, ngayon. Ayan, isang leksyon na naman ang ating natagumpayang natapos. Nawa ay maisuulo, maisapuso ninyo ang lahat ng iyong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako, si Ginang Marcelita Arceo, ang inyong guro sa Pilipino. Laging tatandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang magandang bukas. Lagi rin tandaan na ang bawat batang Pilipino ay abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Paalam!